morning guys, it's me again, Ajinomoto Suka Tuyo. Bitaw ba si matinga mo nga nung nagingani ko. Klaro kayo nga agtang ha. Ayaw hilapti ako agtang kay mura na ni siya airport. Kanang naami bisita karon sa Kalamayan sa ibabaw si congressman daw. Congressman. Kalimot ko kinsa to. Dili si Mama Alexi kay guwapat kadto. Balik ko siya, nagmaabot na to si congressman kay nagtor man nato sa ibabaw. So ang among buhaton is ubanan siya na sa ibabaw, explainan gamay lang. Sige, bye bye, balik ra ko. Yung iba hinihingi lang talaga, binigay ng tabilihan ng kalamay para humingi ng miracle fruit. di kasi maubos yung bunga niyan, ma'am. Hindi na uubos talaga. Kaya rin siguro miracle fruit. Kasi hindi na uubusan ng bunga. Wala. Yan. Mabigat. Kumuli lang ang pang salad. Buko. Okay na pala ba? Ate, thank you. Thank you rin, sir. Kuya, yung puno na lang. Okay. Puno. Salamat. Pwede yan, magtanim kayo ng ganyan, sir. Okay lang. Salamat. Salamat. Kananay, sorry wako ka video ganina pag abot ni kanang representative congressman Ronnie Ong kay kuan. Ako may nagtour sa ibabaw, so uwaw pud kadyo nga na video sila dyan, na video pud ko lain kadyo may insulto sila, so ako na may kuan nila kay ang cameraman kay katago man, so ang ako na lang nakuha adto is nag-picture na lang ko ni Ja nanja tan-awan ninyo. Wapo dyan si Ja kadyo guys, super gwapo. Ja nag-promise siya na before nga kanang kuan ko no ug mawa na ning ngani pandemya magdas siya og visitor, pero secret og kinsa nga artista para bibo magdas siya og artista guys, pinaka sikat jud ni siya kaadyo, sikat ang ja ang klona naanes siya salida kada gabi dugay na human ang ijang salida ano siya mo ijang dadoon sunod. Bye bye guys, don't forget to subscribe my channel Ajinomoto Suka Tuyo.